Hi guys, welcome to Charie's. Aking pong binabati ang mga kababayan kong OFW sa iba't ibang lago ng mundo. At sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. At ganoon din, aking pong binabati ang mga kababayan kong nasa Pilipinas. At sana ay lagi po kayong mag-ingat. At ngayon ay katatapos lang po ng bagyo. At nakita nyo naman po ay grabe siya. At tayo po ngayon ay magluluto ng ginataang parrot fish. Ang ingredients na ating gagamitin ngayon ay syempre parrot fish, 2 piraso. At malunggay leaves na hinarvest ko nung last week. So, since na hindi ko siya niluto kaagad, ay ginawa ko, ay niluto ko siya sa kumukulong tubig para hindi siya malanta at hindi siya mangamoy. So, ang ginawa ko, pinakuluan ko siya sa kumukulong tubig at nilagay ko siya sa freezer. Yan. At gagamit din tayo ng coconut milk. Ito. At patis. Gamit din tayo ng onions, garlic, at ginger. At eggplant. Mga 1 pirasong eggplant lang. At siling haba at kalahating nor cubes. At syempre, mag-a-add din tayo ng ground pepper. At atin ang simulan. I-turn on ko lang yung stove. At ilagay ko na yung mga ibang ingredients. Sabay ko nang ilagay yung ginger, onion, saka garlic. Lagay ko rin na rin yung isda. Akin siyang takpan. Mag-add ako ng 1/2 cup of water. At hintayin lang natin siyang kumulo. At eto, kumukulo na po ang ating isda. Pwede na po natin ilagay ang eggplant. Takpan lang po natin siya. And let it simmer for about 5 minutes. At after 5 minutes, ayan, luto na ang medyo lanta na ang eggplant. Mag-add tayo ng kaunting vinegar. Konti lang. About 1 teaspoon of vinegar. At mag-add na rin natin ang patis. At ating i-add ang coconut milk. Let it simmer for another 5 minutes. At after 5 minutes, atin na siyang bisitahin. Ayan, kumukulo na. At atin nang i-add ang nor cubes. At siling haba. Sabay-sabay na natin yan. At ganoon din ang malunggay leaves. Atin ulit siyang takpan. At after 5 minutes, pwede na siya nating makain. At ito na ang ating ginataang parrot fish na may malunggay leaves.
kumukulo na siya. Ating lagyan na ng ground pepper. At saka natin. Okay, turn off na natin yung stove. At ito na ang ating ginataang parrot fish with malunggay leaves. Ang bango. Okay, simulan na natin kainin. At ito na guys yung ginataang parrot fish na niluto natin. Atin ang tikman. Okay. Ang bango. Ang bango ng gata. Ang sarap. Sarap. Ang linamnam niya. Kahuli lang kasi ito kahapon. Nilagay ko siya sa ref. At ngayon, niluto ko. Itong parrot fish, hindi siya nahuhuli sa fishing rod. Pinapana ito ng mga divers. Kasi maliliit lang yung bibig nila, kaya pinapana lang sila. Masarap. Kababayan, pasamantala muna ako magpapaalam. If you like this video, please click the button below and subscribe. Bye-bye!